Welcome back sa aking YouTube channel. So for today po, isi-share ko po sa inyo yung mga sound effects na most common used ng mga vloggers these days. Ang mga sound effects na po na ito is free to use and no copyright po siya and under po siya ng Creative Commons dito sa YouTube. So, pwede po natin siyang gamitin. Wala po yung copyright. Naka-files po siya para hindi kayo mahirapan i-download. And nilagay ko siya sa Google Drive. So once na-click nyo tong link, mag-pop up sa inyo tong ganitong page, then i-click lang nyo lang yung download and easy to access po siya kasi naka-individual files po siya, no? Hindi yung sama-sama na mahirapan pa kayo hanapin at mahirapan pa kayo mag-edit. Maraming sound effects, piliin nyo lang yung mga trip nyo at nagustuhan yung sound effects, so i-download nyo lang. Tandaan nyo lang yung pangalan once na pinanood nyo mamaya yung video, and I hope guys magustuhan nyo, and please give me a like, subscribe kayo sa aking YouTube channel, and don't forget to click the notification bell para po ma-notified kayo pag meron tayong bagong videos. And good luck guys sa mga vlogs nyo. And yeah, keep on going. Ganun talaga pag nag-uumpisa. Masasanay din kayo. And yeah, kita-kits tayo guys sa next vlog. And have a nice day. Hey!
No, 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 no.